SI. Batang kong pinabalik sa serbisyo. Ay pinagpipilitan niyang buhay pa sa Ramon Montenegro. Tunayang pinuntahan pa niya na wala pa yung dulo. Bakit hindi ka gawin mo? Baka namin malaman kung anong motibo, sir. Kaya, alam niyo mga kung bakit pipili ka na buhay pa sa Ramon? Nakakabalayan kita dahil napag-usapan ng natin ito. Pwede yung mga kipa. May kusot na naman ba? Wala pa. Diba? Kasi, naman daw tunay kami kung dyan naman. Ano natin ito gawin? Ayusin mo mga Montenegro. Kailangan malaman nila, di ba? Ano kung kahalaga sa kanila? At malapit na ang eleksyon. Kailangan mga kanyang laman. Ang pamilya, Montenegro, ang direk. Piling naman natin magmamahal sa iyo, Gwen. Ako, Simply, group yourself, Simply. Bakit ba ba? Si Jasmine na yan, kasi pamilya. Or ba yung tao sa akin? Sarap siguro kung ba natin kung nagmamahal at nag-aalaga sa iyo. Si Jasmine, maraming salamat po. Bye, Ma! Napasuki ang trahedya. Si Boy Boy! Sir, pasensya na po. Hindi po talaga pwede. Titignan po natin yung lagay ng mga katawan ng biktima. Galit na galit po yung pumatay sa kanila. Ito ang kwento ng pamilya Magwa at two-part Mother's Day special. Pinalaki natin si Mark yung kwento niya sa akin sa kapwa. MFK. Pamamagid at tusok-tusok. Take Dr. Prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamin spread. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Mga babad sa tawis. Ang asin yan. Ha? May gawa akong batas ang tuloy-tuloy. Dahil kay Senator Bang, Actually, nagkari siyang anak ko. Ito, may trabaho na siya. May trabaho na siya. May trabaho na siya. Bam Aquino, ama ng libreng kolehiyo, siguradong trabaho. Senator Bam Aquino po. sa McDo, pamilya kami. During my time at McDo, integrity was part of the everyday work. McDonald's trained me and gave me opportunities para I can be the best version of myself. Ang tawaging party list, nakapangpit ng inapi. Saan ka pa? Access party list ka na. Super Bowl is here. Don't worry, may superhero ang washing machine natin brings more cleaning power. Mas tanggalan na siya, may fresh fragrance pa. Threes,
Sama ko kahit mga prescription. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Kasi idol, palagi nang balik ang mga certificate. May tablet lang kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng ganito. Kaya marami lang naitan ba ito? Sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo, ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balot. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic, ang black coffee na pinakamasarap sa napaksarap. Easy as 1, 2, 3 lang yan. 1, pumunta sa party list section. 2, hanapin ang number 60. 3, shade ang bilog sa tabi ng number 60. Ang probinsyano party list. Ito daw talaga sa detergent na? Ang hangin may iwan pang germs. Mag-Sunrox Color Safe. Expert pumatay ng up to 99.9% germs. Good evening, Kulay at linis. Busbel, Ma'am Jen Mix TV, Walang drama. Walang pangakong imposible. Boss G. Sa partido sa Bagong Pilipino. Tayo naman. PBP, number 91 sa balota. Ready to enjoy more chicken joyous moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Chicken joy. Try the new chicken joy from Fitbears. Subukan man ang kalaban, hindi natin tatanggapin mapilit tayo sa sariling karagatan. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Kaya ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Tolentino, Senador. Sister, it's time for me. Tell me to ask a wow. It's time for me. Sister, to me. Tell me to ask a wow. It's time for me. It's the money in 2 minutes. Panahon na para pumili ng tama. Iboto ang bayan party list. Senator Michelle Jomo. Iboto si Mayo, 51 at Brian Cortez. Did you know kids' milestones start from their gifted brains? Nurture it with Chrono to help fuel 4 brain developmental milestones. Focus, memory, problem solving. Good evening, Nurture everyone. it with brain. Chrono. Tumatakbo ko para sa mga naniniwala na may pag-asa ng Pilipinas, para sa mga naniniwala na tayo sa mabuti, sa matibok, at sa totoo. Tulungan niyo ko ipanalo. Kiko Pangilinan, number 51 sa balota. Ganyan na ang bright skin. I want Vita Brighter Skin. Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's giving Vita Brighter. I know, right? Siksik sa mga programang pagsulong ng edukasyon. Siksik. Siksik sa mga adhikain pangkabataan. Siksik sa programang pang-mental health. 66. Camille Villar sa Senado. Neighbor, Coffee list. Yes, you are my coffee Mayor Promenares po ng Bayan Muna Party List. Maraming party list ang tumatakbo ngayon. Sabi nila para raw sila sa mahirap. Pero bakit puro silang mayayaman o mula sa isang pamilya? Dahil ang party list ay para sa lahat, kailangan ang bayan muna sa Kongreso. Subok ng lumaban para sa dagdag sahod, mababang presyo at tunay na pagbabago. Kapag bayan muna party list ang iboto, sigurado, bayan ang panalo. Ito, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino. Mission kong pangalagaan ang buhay niyo. Gusto ko, ligtas kayo. Taga niyo sa bato. Yes, sir. Sa Senado. PGP Party List. Tuloy-tuloy ang malasakit para sa kinabukasan ng kabataan, kalusugan ng bawat Pilipino at pangangalaga sa inang kalikasan. Sa Kongreso, isinusulong natin ang mga batas
para sa kapaliwanag na kinabukasan. Mulang ito po ang kailan. TGP Coffee, number 22 sa Balota. Ayaw kayo ang number 1 sa kanyang puso, si Avalos, ang number 1 sa balota. Si Avalos, sa balota. Si Avalos, Avalos. Dahil number 1 kayo sa kanya, mas makatawag mag-desisyon, mas mabilis ang aksyon, mas mabilis tumulong. Si Avalos, sa balota. Si Avalos, Avalos. Si Avalos, sa balota. Si Avalos, para si Avalos. Viva! Viva! Kapag-laban sa kurakot na nagpapahirap, iba ang tubok na sumasaba. At sa party list po, Rinbak Siba. Viva! Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Tumalas ka man ng nila. Lahat ng sabi-sabi sa'yo. Inaksyonan mo. Kung ako'y nakaawon. Kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlad. Hello, Ma'am Diwata, Ilaw. Good evening. Number 35 sa Balota. Rito! Rito! Rito na kami! Tayong mga Pinoy may pamahiin na kapag tayo'y nawawala, nagbabaliktad tayo ng suotin. Ganyan din kapag akala natin nawawala ang botohan ng mga party lists. Thank you. Baliktarin ang balota para makita natin ang listahan ng mga party lists. Puntahan ang likod ng balota at hanapin ang Damo 131 isang Ako party Bicol. list. Itiman o i-shade ng mabuti ang bilog sa tabi nito. Basta party list. 131 Ako Bicol. Years ago, nawalay kami sa Pilipinas. Sabi ng aking ama, alalayan at kabayan ng buong pamilya. 39 years ago, natuto ako sa nakaraan, unahin ang kapwa, maging tapat sa nagtiwala, tumanaw sa respeto, huwag isuko ang pagkapilipino. Ang mali laban, ang tama ipaglaban. 39 years later, saksi ang kasaysayan para sa tama, para sa bayan, ay nanindigan. Senator Amy Marcos, number 39 sa Balota. Ang mga kahilingan dapat tinutupad. Kaya sa Tupad Party List 148 sa Balota, bibigyan ka ng ayuda at trabaho. Walang pangako. Tupad agad. Tupad Party List 148 sa Balota. The Doktor para sa Bayan Act is sponsored by Senator Vico Soto. I would not be pursuing my lifelong dream of becoming a doctor if it weren't for this scholarship. Now, I have the opportunity to become a doctor, stay in the Philippines, and serve many people. This law changed a lot of lives, including mine. This law has changed my life forever. Pag walang responsible mining, walang selfie, walang chika, dahil sa cellphone, batteries, galing sa mina, walang car, dahil sa highway, dahil bakal at semento, galing sa mina, galing sa mina. Bagong Pinero, bagong lakas ng bagong Pilipinas. Ang nangabuso walang pinipiling biktima. Ako walang pinipiling pagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. This damage buildup in your hair, say no more.
Dove Hyaluronide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Non-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Taisho. Buhag haggard araw-araw? Try Cream Silk Vitamin Boost 2-Wash Pack. With 10 times more vitamins and argan oil for up to 10 times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng promote para blow-dry levels araw-araw with Green Silk 2-Wash Pack. Body pain? Use Salon Pass. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately, gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Be passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Flex ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung natin masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. Mommy, I have something for that, babe. thing na gandi for kids? Plemex for Kids Lagundi Syrup. Sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa gagawin ng mga bata, Plex ko Plemex. Ang batang lagundi, Alex! Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako sa hair problems ko. Pagod na akong magka-dandruff. Ay, pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smoother hair. Okay? Pagod na akong maging maganda. From Taisho. From Taisho. Your playground? Now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Sila yung campaign manager. Gusto ako magandang araw ko. Kumusta na sabi natin? Alam mo yung nagiging aking po, firmin nyo. Tumaas mo siya sa rating. He is at 28%. That is number 2. Huh? Hindi naman yun. Si Vice Rodrigo, 1% higher than Kong Rodrigo. He's at 29%. Although, statistically, they are tied. Ang problema dyan, gugulo ng mga debate, kasi yung Guerrero, suportahan nila. Ang totoong problema ko nito, mas mataas pa ang nakuha porsyento ng mga undecided votes. 32% ang decided votes kumpara sa 28 and 29 na Kong Rodrigo. I believe my numbers will go up. Kaka-announce ko lang naman nakapag-focus sila yun. Siguradong tataas yan. Kilala natin itong mga butante na to. Ang slow yung mga yan. Yan din na sinabi. Nililipat o nililipat. Kailangan pa rin ipaalala sa kanila. Ganito na lang gawin natin. Mag-draw tayo ng panibagong survey. Pag-gusto natin na always lead. Dito, ang mananalo. Diba? Ayun, yung dating ko eh. Kaya, lumabas na. Hindi makagina lang yung ano nito. Of course, no, Gustavo.
paano rin tayo para sa partido na sure yun naman. Pero power na po ang lahat na inyo. Baker Mayor, Congressman Miguelito, Vice Mayor Perdito, Mayor Roberto, Congress for Vice Olivia, and Party List Representative Herman Blackie. Hindi naman dapat makakita sa ganyan. Malaking chunk po ang makukuha sa kababayan ng mga campaign sa buong bansa. Hindi sa buong bansa magkakapatis ka. Idus ang pera sa Manila. Naroon ang kabataan. Sa bagay, a party list representative needs only 2% of the voter turnout. So, kung ang lahat ng butante ng Maynila ay bumoto kayo sa Blackie, then ikan nyo. If I may, bakit hindi natin pakinggan ang puso ng mga butante? Hindi natin sila masisisi kung ang pakiramdam nila dapat ang vice mayor ang tatalit sa mayor. Honestly, I really think Playing Busbel. Playing Ma'am Jean. Sabi kayo na kung gaano kahalaga sa atin ang mga bote. Ano? Akin pa rin ang Maynila. Ang dami-dami ng pag-ibig. Nagsumpong ng kampanya. Hindi. Ang politika ay ang naman ang pagkakultura. Hindi ka natin yun eh. Pero, ang pera ng mga bote na yun, mas kailangan natin dahil mas malaki yun. Sa tagay natin ng konstitusyon, alam naman natin na meron tayo sa mga bote. Siguro, ngayon, papapanggol na bumugas tayo sa mga pinaka. Kaya natin pugusin natin pa. Saan mga muna? Kung tayo ibang bumagastos natin. Nag-iisip ka na rin ito. Kapag kayo ba tayo magiging alitin ng mga pinaka? Ginagawa tayo ng kaupaupan na sundin natin gusto niya. O tama, isupport ang natin. Isupport ang binibigyan sa atin. Ang bigat na natin. Papa, tama na. Robert, simulat sa pool. Kaya nga ng mga motivation na. Kaya nananatili tayo sa politika. Bakit ba pagulo ko? Hindi na kailangan pagulo. Kailangan natin sila. Mas kailangan natin sila ngayon. Hayaan mo lang pagulo. Hayaan. Pinangakuan niya ako noon na ako ang tatakbo pagkatapos ni Roberto. Hayaan ko hindi mangyari yun. Pero ngayon, survey tells us that I will win. Mas bumoto ako ng tao, whether it's by 10%, by 1%, will freaking vote. Ako ang pinili niya, ako. Yeah. Kung tutusin, isa na ang kailangan ng boto. Boto ni Gustavo. Pero kahit ako, hindi ko siya mag-ibig. I'm so sorry, yeah.
Sergio Socorr, good evening.